po na binaril po yung boyfriend ko. Paminsan, naiisip ko, DJ Rocky, na sumunod na lang sa kanya. And now that you are telling me na ikaw ay isang kabit, tama ba? Ako ng pagkarinig? Opo. Kabit po ako. Naging kami is, first noon sa kotse kami. Nag-kiss kami pagka kinabukasan. Kinilig ka nung nag-kiss kayo? Opo. May dila ba yun? Opo. Okay. Nung bago siya mawala, may mga naikwento na ba siya sa iyo na nanganganib ang buhay niya? Hindi niya man lang sinabi sa akin na may death threat na pala siya. Ang sinasabi niya lang sa akin na mag-ingat ako, mahal na mahal niya po ako, kahit na may asawa po siya. Mhm. Nasa bahay kami na bakasyonan ng amo ko. 8 po ng umaga dito, natutulog pa po ako. Tinawagan po ako ng pinsan ko at sinabi niyang, Michay, nakita mo na ba yung news? Binaril si boyfriend mo. Sabi ko, ha? Natulala po ako, DJ Rocky, hindi ko alam kung anong sabihin ko. At nakita ko po na totoo po na binaril po yung boyfriend ko. So anong nararamdaman mo ngayon na hindi ka nakauwi, hindi ka niya naantay? May kulang po. Kahit po, kabit po ako. Mahal na mahal ko po siya at ramdam ko po na mahal na mahal niya po ako kasi yun yung pinaparamdam niya sa akin. Kasi siya lang yung minahal ko kahit alam ko na hindi pwede. Paminsan, naiisip ko, DJ Rocky, na sumunod na lang sa kanya pero ayaw niya naman yan ganyan na iwan ko yung anak ko. Kasi kailangan ako ng anak ko. Kailan ka ba uwi ng Pilipinas? Ang hirap umuwi ng akala mo na may susundo sa'yo. Ganun, DJ. Mhm. Kasi sabi niya, susunduin niya ako pag uwi ko. Pero wala na. Mhm. Iwan niya na ako. Huwag ka namang magpasundo sa sa ibang manunundo, ha? Okay na yung magpasundo sa airport pero wag naman kay Lord pa, ha? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. at mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.